Inihayag ngayon ang hukbong sandatahan na tuluyan ng malalansag sa lalong madaling panahon ang mga nalalabing miyembro ng teroristang grupong Maute na naghahasik ng karahasan sa Marawi City. Ayon sa pamunang militar, may git na ipinatutupad ng mga tropa ng pamalaan ng inilatag na mekanismo sa entry at exit points upang matiyak na hindi makakatakas ang mga terorista. May report si Rocky Ignacio. Kinumpirma ni AFP spokesperson Brigadier General Restituto Padilla na malapit na nilang matapos ang misyon ng tropa ng gobyerno laban sa Maute Group sa Marawi City. Sinabi ito ni Padilla sa pagsimula ng Mindanao Hours sa Malacanang, ang programang itinatag para sa makatotohanang impormasyon halos isang linggo matapos ideklara ni Pangulong Rodrigo Duterte ang martial law sa buong Mindanao. Although we do not have a timeline, but we're seeking to end this as soon as possible, our ground commanders have assured that the end is almost there. So we hope to get clear results. Pagtiyak pa nito na kontrolado ng tropa ng pamahalaan ng Marawi City, taliwas sa report na kalahati ng lungsod ay hawak ng teroristang grupo. We have complete control of the city, by the way, contrary to what is coming out in social media and other information, perhaps some fake news. It is not true that half of the city is controlled by the rebels. Totally untrue. The armed forces and the police and all our forces are in complete control of the city except for certain areas of the city where they continue to hold. These are the subject of clearing operations that are continuously being conducted. Maigting pa rin ang operasyon ng pinagsanib na puwersa ng AFP at PMP dahil sa report na nananatiling buhay at nandun pa rin sa Marawi City si Isnilon Hapilon, isa sa mga leader ng Abu Sayyaf Group. Sa kasalukuyan ay wala namang anyang lockdown sa lugar, subalit may mahigpit na mekanismo sa exit at entry point sa mga karatig lalawigan upang maiwasan na makatakas o mapahalo sa sibilyan ang mga tinutugis na miyembro ng Maute Group. So far yung terminong lockdown naman ay hindi naman talaga lockdown na wala na makapasok, wala na makalabas. Ang ginagawa lang po kasi ng ating mga security forces ay sinisigurado lang na ang nakakapasok at nakakalabas is yung mga law-abiding citizens natin at wala pong mahahalong mga masasamang elemento. Wala naman tugon si Padilla kung magkakaroon ng pagpapalawig ng martial law sa Mindanao dahil ang target anya ng gobyerno ay matapos ito kahit hindi pa umabot ng 60 araw na itinatakda ng batas sa deklarasyon ng martial law. What we are trying to do right now, and it's a commitment, is to expedite what needs to be done in order to restore law and order and normalcy in the whole of Mindanao, particularly Marawi. So as we get to that and as we accomplish our mission, we will be able to give you a fairer assessment on whether there is a need to extend it. But be that as it may, the commitment remains that to do this as quick as possible, just like what the President said. And if we can finish this in 1 month, then so be it. We end martial law right there and then. Kasunod nito, hinikayat ni Padilla ang pakikipagtulungan ng publiko para mapabilis ang pagbabalik sa normal na sitwasyon ng Marawi City. Nag-uulat para sa Bayan, Rocky Ignacio. Inaasahan ng mas umaatikabong labanan sa mga lansangan ng Marawi sa pagpasok ngayon sa ikalawang araw ng pagtugis ng militar sa mga terorista sa Marawi. Binanggit ni Lieutenant Colonel Joar Herrera, spokesperson ng 103rd Infantry Brigade, magpapatuloy ang paggamit ng militar ng Combined Forces laban sa mga terorista. Sa ilalim nito, ang mga infantryman at elemento ng Special Operation Forces ng Army ang nangunguna sa mismong in-neutralized ang mga teroristang pinaniniwalaang nasa 3 barangay ng Marawi. Bukod sa mga sumiklab na mainitang labanan sa mga kalye sa Marawi, binomba rin ng helicopter gunship ang sinasabing pwesto ng mga kalaban sa labas ng lungsod. At hotels and pension houses. And then pahirapan pa rin yung access sa pag-distribute, sa pag-deliver ng mga relief goods na kinakailangan ng mga IDPs doon, especially doon sa Marawi. And mabuti nga na set up itong RCCC kahit pa paano danda naming inaayos ang pagtugon sa pangangailangan ng mga IDPs na nanggagaling sa Marawi City. Maraming salamat po. Thank you very much, Mr. Alicias. And we would like to acknowledge the arrival of Vice Mayor Jemar Veracruz of the city of Iligan. And by the way, for the information of our media friends, this is a joint regional command and coordination center of the ARMM and Region 10.
Now let's hear the Commander-in-Chief of the Mindanao Hour Communication Center, our Director General Undersecretary Harold Clavite. Thank you. Maayong hapon sa tanan. Assalamualaikum. We would like to commend the Office of Civil Defense, Region 10 and ARMM in cooperation and coordination with the local government unit of Iligan through the leadership of Mayor Rehencia and Vice Mayor Vera Cruz, and of course all the national agencies from both regions that are involved, AFP and PNP, for working together and able to quickly establish the Mindanao Command Center. Secretary Martin Andanar has established Mindanao Hour. It's an information command center that will help facilitate and manage the flow of information pagdating dito sa crisis na ito. Nalaman natin sa ating mga colleagues in government, in the national and local government, that there are a lot of challenges that we are facing right now, and the Presidential Communications Operations Office is very much willing to help and provide support in terms of communications and information management. Secretary Andanar, as I mentioned, has established Mindanao Hour Command Center in Davao City. At the same time, we also established the Mindanao Hour Communications Command Center here in Iligan. So the Davao operations is being led by Secretary Andanar, and the one here in Iligan, working very closely with the command center here, is being headed by myself and our team from the Philippine Information Agency. So we are here to provide the much needed support kasi nga ang daming challenges, marami pang areas doon na hindi pa napupuntahan, and just to make sure na yung information natin, yung consolidation na ginagawa ay ma-manage ng maayos. So sumusuporta po ang PCOO para doon, and we submit to the authorities here headed by OCD, AFP, LGU, and PNP para sa lahat ng information. I'd like to just give you a background on how information is being processed in the command center. On a daily basis, ang OCD po ay nagpe-preside at nagpa-facilitate ng reports coming from the several clusters that are involved in the operations. At lahat po ng information na sinasubmit ng ating clusters, kasama dyan both regions, Region 10 and ARMM, yun po yung pinaprocess natin dito, and verified by the national agencies and the AFP and PNP. Yun po yung sinasubmit natin na information doon sa ating Davao Central Communications Command na Mindanao Hour. At the same time, this is the same information that the OCD submits to the National Disaster Risk Reduction Management Council. Ganun po yung magiging flow ng information. And pagka meron pong panibagong impormasyon na na-process dito sa command center, that's the only time that we will provide information to the public and to the media through press briefings na gagawin ng ganito. And as much as possible, we want to do daily press briefing pag may mga bagong information. So, nananawagan kami sa ating mga kasama sa media na lahat ng information galing from the ground will have to emanate from this command center. At yung mga agencies po, mahihirapan po silang magbigay ng patsi-patsi na information kasi ang daming challenges ang hirap. But we're trying our very best to manage all the information well. Kaya on a daily basis, nagpapatawag ng meeting ang Office of Civil Defense para ma-clarify at mapag-usapan. And especially right now, there's a lot of information that's going around in social media. Siyempre, nakaka-apekto po yun sa komunidad natin na natatakot yung iba, yung mga tao. But as much as possible, we work together here para yung kung ano talaga yung totoong information, yun yung may papalabas natin sa ating mga kababayan. And at the same time, dahil medyo malungkot ang ating bansa dahil sa pangyayaring ito, pero nakikita din natin yung mga good things na nangyayari. Katulad nito, this is the first time that Region 10 and ARMM are working together. And so far, mula nung na-establish itong command center, we're having a very good working relationship at
nagsusuportahan at nagtutulungan. So nakikita natin na handa ang ating mga kawani ng gobyerno na magpatakbo ng ganitong klaseng mga pangyayari in terms of crisis management and information management. So these are some of the good things that are happening right now. And hinihingi din namin ng suporta sa lahat ng ating mga kababayan, lahat ng ating mga kasama sa media na magtulungan tayo na yung mga hindi tama at maling impormasyon hindi siya mapakalat dahil iba ang epekto sa ating komunidad Dahil sa patuloy na pagtaas ng bilang na apektado sa nagpatuloy na bakbakan sa panig ng militar at Maute Group na sa huling panayam natin kay Bangsamoro Transition Commissioner sa Miragutok for Bangsamoro Women ay abot na ito sa 1 milyon ang apektadong individual sa bahagi ng Lanao del Sur at isa sa naging suliranin ng mga ito ay ang pag-akyat ng presyo ng bigas na umabot na umano ito sa times 10 maging ang presyo ng tinapay at nakakaranas na ng matitinding gutom ang mga residente sa nasabing lugar. Isa pa sa kinundinan nito ay maraming matatanda ang natrap bagong panganak, bagong opera sapagkat hindi na makapasok na pabalik ang mga residente sa lugar upang i-rescue ang kanilang mga mahal sa buhay. Nanawagan na ito sa Maute Group maging sa militar na huwag idamay kapag dumadaan ang neutral color upang mailikas ang mga itong mapayapa. Pinasalamatan din ito ang tulong ng local government sa bahagi ng Region 10 at sa kanyang naging pahayag ay binasalamatan niya at sinaluduhan ang may mga kamag-anak na kinupkup ang kanilang kaanak sa bahagi ng Region 10 at ilang lugar sa Mindanao. Subalit nanawagan ito ng tulong sa national government sapagkat isa sa suliranin ay ang kakulangan sa tubig, supply ng pagkain at nagkakasakit na ang iba. Dahil kapag umaksyon naman ang ating gobyerno ay talagang nakikita natin na matagal makarating sa kanila dahil sa napakahaba ng pila ng traffic papasok ng Cagayan de Oro maging papasok ng Iligan City bago ito makarating sa individual nating mga kababayan na apektado ngayon sa nagpatuloy na bakbakan. At sa kabila ay tuloy-tuloy namang sinikap ng local government sa ilalim ng Administrasyong Duterte na maibigay sa kanila ang supply na pagkain at gamot. Ikinatuwa naman ng miyembro ng militar ang pagdalaw ng Pangulo ng ating bansa na kung saan isa sa binigyan ng award ni Pangulong Rodrigo Duterte na sugatang militar ay si Sergeant Randy Nail Samura ng 49th ID. At ngayong umaga ay dumalaw naman si Vice Lini Robredo at binigyan naman ng parangal ang mga sugatang pulis at militar sa mga ospital sa Region 10 na kung saan patuloy ngayon ang paghihigpit ng seguridad ng pulis at militar kaugnay ng ipinataw na martial law at nagpatuloy na bakbakan sa bahagi ng Lanao del Sur.